sunset. Di pa na, sana lang natin. Basta napunta lang. Alam na, baby? Wow, sakal. Papa, dari sini. Oh, boat? Yes. Yeah? Boat. Lamay sa patay. Dapat pala dito. Baka lang mo bang Ross? Sunset. Okay, so what's up sa inyo mga ka-vloggers? So, look the sunset.
napakabilog. So time check is now, wait lang, wilo natin. Time check 6:03. So yung sunset time natin is 6:08, 6:10. Yan, pababa na. Ang daming yung tao dito. Okay, so yan muna mga ka-vloggers. Noong dilim na dito sa Boracay. Tapos na yung sunset. Yan muna. And sa mga gusto mag water sports activities, and can contact me, may FB. So FB or sa online, yan sa description. And also may contact number para sa mag water sports activities po. So hanggang dito lang muna mga ka-vloggers. Okay, so tomorrow we're gonna have nightlife. Kapasalamat gid ako sa ginikanan, agiya sa mga bisita nga iya kita makaron gatipon dahil gina-celebrate naton ang Holy Rosary kapistahan naton. So inaga abo pa aton mga program, may mga karira kita ipambot, karira itbaruto. So abo pa aton activities. So once again, happy pista and good evening and God bless aton tanan. Words cannot compensate how grateful and honored I am to be working with all of you. Thank you, Gid, sa inyong sakripisyo at pagpalangga sa atong barangay Bolabog. I hope that I have made you all proud of what I have done and what I have offered. From the bottom of my heart, maraming salamat po. Boracay is the #1 tourist destination not only in the Philippines but at the same time sa bilog nga kalibutan. So haron lang sa tanan-tanan naton nga mga pamuyo nga biunggit sa Barangay Bolabog. Mabuhay ang Barangay Bolabog! Ang sambilog nga sikreto na karon kita mismo nga Boracay noon dahil nga ni manami kita, we are a very hospitable people. So palakpakan namin mga Bolabog!